malakas masyadong volume. Me. Hello guys, it's me Gilligan and welcome back to my channel. So for today's vlog is simple vlog, a day vlog. Sorry guys, wala akong naka-vlog for almost 4 days kasi I was busy. Marami masyado kami performance task, but here I am. Nagbabalik na naman. Hindi na ako magpayag na week na naman ako mawala guys. Papunta yung jowa ko dito. Lunch muna ako and sorry guys, maingay masyadong TV, malakas masyadong volume. Hi guys, I'm back. So kanina kalimutan ko mag-vlog. Diyan na siya. Gina-change na yung aking Windows kasi hindi daw nagagana yung Windows 10 Pro ko, so gina-change na yung product key. Pero guys, support me sa aking search kasi nagsali ako sa brand ambassador search guys sa Bold Babe. So, gilagay ko yung link sa Instagram ko guys, dun sa description box, and check nyo guys. So, support me sa aking pag-audition and like nyo yung post ko guys na Who Am I, tsaka follow my Instagram account. Ang magawa nun guys is sa kanya ko na lang ibigay yung giveaway. Mag-watch kami ngayon ng Saw. Nag-watch kami ng Saw ngayon. Oh my god, di tayo ma-monetize nito. Magkapakita tayo ng mga videos na sensitive. Nagkakain ako ng chippy ngayon guys. Not sponsored. Pero sana naman, baka soon. So, naggawa kami nito guys, ng project namin. Maingay ngayon guys. I'll be back. Hello guys, I'm back. Na-remember nyo ito guys? Mikmik. Mag-itay ng mikmik ngayon. Magmukbang tayo ng mikmik. Mga 90s babies dyan, i-like nyo naman tong vlog na ito. Walang pentang vlog. Wala kasi maisip na content guys, so ito na lang. Mikmik mukbang. Mik mukbang. So ito yung parang candy siguro noon guys na makaubo. Nag-watch pa rin ako ng Saw ngayon guys. Ayun. Meron siyang straw. Tapos isuyop. Paano? Anong suyop? I-inhale niya siya. I-inhale gamit ang bibig. Gusto ko ipakita sa inyo yung clip sa Saw guys. Pero sensitive masyado ang graphics. So never mind. By the way guys, ang gamit ko ngayon na stand is my innovation. Pakita ko sa inyo guys. Innovation ko ito. Ito, project namin sa Entrep. Nagamit ko siya. Magamit ko talaga siya guys. Kaya yun ang naisip ko na gawin, na i-innovate. Kasi, magamit ko siya for vlogging, parang stand, ganun. So, hi mamo na gamit ko yung aking project. Ayun! Mag-question and answer tayo guys! Hi guys, my day ako sa aking Facebook and sabi ko guys. Yan, sabi ko mag-ask. Yung 4 nag-ask. So, first is si Kirin. Hindi siya mag-focus. Pero hi! Shout out kay Kirin Fernandez. Tapos, meron pa isa. Another question. Shout out kay Sheda Alexandria Sarandona. Hello. So, ang question niya is, anong klaseng best friend cousin ko na si ate? Na si Kirin ate. Ano siya?
tanga. Hindi, joke. Hindi siya nagapakita ng love, pero love ka niya. Ganun. Ngayon lang to, kasi bigyan niya daw ako ng gift. Char. Next is, mayroong question, magbigay ako or hindi? Haha, joke, love you. Ikaw bahala, Kirin. Ginakainis mo, kagabi ka pa ay. So, next. Next question is, bakit siya gago? Walang gago na tao kapag walang nagpapagago. Charot. Hindi, oy. Meron talagang gago na tao. Pero, nasa iyo lang kung, patulan mo siya. So, kung gago siya, alis ka na lang. Sorry sa words, pero, yeah. Next. What's one thing that's happened to you that has made you a strong person? Miss Universe. Ang nag-ask is si Sheda Alexandria Sarandona pa rin. Shoutout sa'yo. Thank you for asking. Siguro mga experiences na like, mga ginagawa ko noon. Yung mga experiences na hard. Yun yung nagapa-strong sa personality ng isang tao. Thank you for asking so many questions. I didn't expect you guys to ask. Meron pa siyang gi-ask, why do people do things which they know are bad? Saan ni exam? Feeling ko, nagagawa sila ng bad kasi naka-experience sila ng bad. That's new. Sila? Sila? Sila duha! Guys, alam nyo, recommended ko talaga itong na movie. Meron siyang 9 parts lahat, pero sa 2021 pa maglabas yung ika-9. If hilig kayo ng psychological thriller, you should watch this. So, meron din isa nag-ask niya is thoughts on your best friends. Kung isa lang na thought, feeling ko ang masabi ko is the best. The bestest. Sila ang the best. Through ups and downs, guys, meron sila. Sila 3. Sila 4. Bakit 4? Bakit 4? Bakit 4? Kasi si Kirin, si Sab, tsaka si Dance. 3. Isali ko si Jopay kasi meron siyang ambag sa aking life. And special din siya sa aking life. So, shoutout kay Jopay. Hi, Jop. So, meron isa na naman nag-ask. Mag-shoutout ako. Hi, Beth. Hi, Bebe. The-ask niya is, how do you stay strong? Feeling ko, kung sa self, nag-pray kay God, of course. Tapos, positive lang yun. So, kung sa love life, how do you stay strong? Siya, itanong nyo siya, bakit ako nag-stay strong sa kanya? Oy, dali dito. I-answer mo lang! Meron nag-ask, how do you stay strong? Kung stay strong, ikaw or ako? Tayo dalawa. Stay strong talaga para tawag stay strong, diba? Number 1, trust. Number 2, true love. Number 3, faith. Faith. Kulang isa. Isa. God, gani. Ay, okay. Magay ka sa aking vlog. Okay. So, hi guys, ulit. Support niyo ako dito sa aking, sa aking search. Please. Yung search ko na brand ambassador sa Bold Babe. So, follow them guys and check their products. So, yun lang guys ang ating vlog for today kasi wala naman din nag-a-ask and mag-edit pa ako. So, ayun. Thank you for watching this vlog and sali na kayo sa aking giveaway. Also, i-try ko bago yung mechanics sa giveaway, which is yung i-like lang yung aking post sa Instagram, yung Who Am I. Ilagay ko yung link sa description box below. So,
And then, i-follow nyo lang ang aking Instagram and subscribe to my channel. So, yun guys, thank you for watching and medyo boring yung vlog. But at least nakita nyo paano kainin yung mikmik. Or ako lang hindi marunong magkain ng mikmik at first. So, yun guys, thank you for watching again my vlog. Thank you for watching my vlog again. And, ayun, see you sa next vlogs ko. And, ayun, please subscribe to my channel, like, comment, and share, and etc. So, stay safe kayo guys, and don't forget, peace out. Love you all!